Magandang umaga, tanghali at gabi sa inyong lahat mga kabrigadang Pinoy Survivors. Kamusta na kayo? How are you? How is everyone? Another week, 46 week of 83 weeks ng Matikas Challenge. Okay, ah, nakangalati na ako. Simulan nyo. Uh, highly recommended, simulan nyo na. Kasi doon talaga tayo pupunta <laughs> kaysa magutom kayo at least makapaganda kayo ng konti-konti no? uh, in a nutshell matikas challenge 83 weeks na maganda kayo pa konti-konti pag grocery kayo every week weekly dagdagan nyo ni mandaan 1,700 depende kung ano kaya ng budget ninyo or planuhin ninyo Imbis na bibili kayo ng may plano kayong bumili ng mga kondo o bumili ng mga lupa o whatever, real estate o whatever ang pagkakagasto sa ninyo, ito na muna, kailangan nyo ng mga 50 kada tao, 50k, no? Uh, para halos lahat na yon lahat na ng abubot. 50k, yun ang tansya ko. Uh, Iba-iba tayo na nga ng ano, mga needs, no? Pero sa akin, tingin ko, 50,000 per person. Pagka mga bata, pwedeng dalawa na, sa isang 50,000. So kung sa amin tatlong kailangan ko lang 150,000. Pero hindi mo naman pwedeng one time big time na o oh, sige may 150 kami. Kung uh, meron tapos noon ibabagsak mo ganyan. Hindi hindi ganoon panic buying 'yan. Pag gano'n tayong lahat mag magkakaloko-loko ekonomiya natin. Ang food supply natin. So maganda pa konti-konti. There's nothing wrong with stocking up a few every now and then, every week. Pwede kung lumakpas kayo itong week na to, sa susunod na linggo, o kaya after 3 weeks, ganon, hahabol kayo. Pero noon yun yung vision na after 83 weeks, more or less, nakapag-imba kayo. Ano yung imbak nyo? Tubig, bigas, at saka mga delata. Ngayon, yung mga ibang abubot, uh, secondary na yun, siguro pang next year ko na yun. O pagka natapos ko ng 83 weeks na na ano hmm, na pagkain. Pwede rin pagsabayin na sa inyo yun, sa budget ninyo, para hindi magbigat. Uh, 500 uh, will get you mga mga 600 no will get you about kung 33 ang isang delata ng uh, sardinas yung Spanish sardine favorite ko 33 times 10 is 330 plus 20 uh, times uh, 2 20 pieces de mga ano 660 kung karne norte, eh, eh, mas madami. Ay, ang bala ko, gawa, gawa kayo ng menu ah. Depende kung ano yung gusto ninyo. Kung bala ko, mga, mga, ano, may karne rin, may gulay din. So, yung karne, kunyari, twice a week lang yung, o once a week yung, ano, treat, no? Na may maling, o kaya may, may, uh, ano tawag dito, uh, corn beef, etc. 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 Nasa inyo yun kung anong gusto nyo kainin. Kung anong kaya. lalo na kung may bata, mapili dapat. Mapili, no? Kasi may consideration. ah uh, bakit weekly? Para pagka nag-expire, weekly rin. So, nakain yun na. Bago ano. Ang expiry, mga nasa June, July, yun nabibili ko ngayon eh. June, July, no? Of 2026. So, may tatlong taon, no? Excuse me, tatlong taon. So, yung mabibili ko next year, abutin ako na next year, eh. Hanggang August. Uh, ano? Uh, 2027 na expiry. Well, okay na, may laban na. That will, yung Matikas Challenge will afford you, uh, in summary, it will afford you ng tatlong taon. No? Bakit tatlong taon? Kasi kung biblical lang approach ninyo, merong seven years na tribulation period, yung first seven years, yung tat, yung dadating yung uh, first three years pala, first 3 first three and a half years uh wrath of man, no? So pasok lahat 'yan, yung mga gera-gera, pestilence, yung mga ganon, climate change, earthquakes. So pagkamali yung pagkakagawa pa ng mga building, di ba kagad sa earthquakes. So, kung titignan ninyo yun, ah, pag sama-sama yun, ang patutunguhan lang is, isa lang eh. Food security eh, no? Eh, Siyempre, may mamamatay along the way. <laughs> okay lang kung dedo na, dedo na tayo along the way. Pero paano kung hindi? De, at least, eh, meron kayo na imbak. Kasi pagka, hindi nagkulang ang langit na, na nagbigay ng mga babala, meron niyang Bible eh, no? Meron niyang revelations, merong Prophecy, no? Pero at the same time, bits and pieces, mula nung pagkamatay matay ni Kristo, hanggang sa present, naranasan natin, may World War I, may World War II, may mga Cold War, may Vietnam, may Korea, may Korea, Vietnam, ganun ba? Tapos ngayon, merong Ukraine and merong Israel, no? So, uh, dito sa atin, hindi ko, hindi natin alam, baka sumabay ang China, Mukhang po man China and nagrarali uh, ang China ngayon meron na siyang mga 300 500 na nuclear warhead so inahabol niya na magkaroon siya ng at least 1,500 by 2030 pero nirarally nila eh uh, tapos noon ramp up uh, production no pati yung mga kanyang mga uh, number one na siya sa navy uh, pero yung mga yung mga submarine fleet niya at aircraft carrier apat lang yung carrier niya. Dalawa pa yata doon ang helicopter carrier. So, mahina lang yung Amerika eh. Mahina ang politiko nila. Kaya yung sinasabi ko sa mga vlogs, no? Pagka nasabayan ka ng politika, kahit anong galing ng armed forces mo, kahit anong galing ng mga sundalo mo, Parang natin, matatapang ang mga sundalo natin, magagaling ang mga sundalo natin. Kahit pa paano, kahit mga tamukyo, <laughs> paminsan-minsan, baka nakakita. Baka ang kaang pa yung sundalo natin, pero mag excel pa, no? Ganon kagagaling yung mga sundalo natin. O, oh, yun eh, na nakita ko sa sa Scout Ranger yung mga bata, eh. No, wala yan, no, mga kamas-kamas na style, yung mga cool na cool, yung mga ganun ba. Hindi mararatel, eh. Kasi, bihasa, eh, no? Mga bihasa ah uh, pero kahit anong galing nga, pagka mahina yung commander, patay, patay ka. Ngayon, pagka okay naman yung mga commander mo, mula mga platoon, company commander, batalyon hanggang brigade, and then uh, hanggang chief of staff, eh si Omet, Browner, wala kang problema kay Omet, eh, magaling si, Bro si Browner. Okay yan, mga, yung mga general natin yan, mga... Mga ano yan eh, mga naluto eh. Naluto yan nung, kasi nung Uh, natatanda niyo yung all out war. Oh. Eh, class 89 yan eh. oh, eh. Meron ka ng insurgency. Meron ka pang all out war noon, eh. Kaya mga lutun lutuyan, Mga veterano yan. Eh, walang problema sa kanila eh. Ang problema yung politiko. Pagka um, napasokan ng politika, ang mga policy eh, you do not engage. awala ah, wala na. Bakla na tayo. <laughs> wala na. Ta mahina na yung loob. Okay? So, yun yung ano. Ah, uh, bakit ito napunta ron? Anyway, so, ang ano, mag, uh, imbak lang kayo, kaya wag, wag nyo nang isipin yung, yung, ano kay hinatnan, um, hayaan nyo yung armed forces, kung may kakulangan, eh, may kakulangan kasi sa budget, o kaya may kakulangan sa, sa mga leadership, no? Leadership is a big ship, followed by a small ship. Yung mga nasa armed forces, small ship, yung big ship, yun yung mga politiko, yung mga binoboto ninyo natin. Na no, kung palpak, palpak. Okay. Yung kay Biden, may na si Biden eh. Kasi kung yung Ukraine war, mahilig kasi sila sa proxy, no? Mahilig sila sa proxy. Kasi naki namumulitik eh. Hindi popular kasi yung may engage yung yung US armed forces. Pagka magpadala ka ng tropa, yung bota sa actual combat, hindi na popular 'yan. Nakita nila 'yan sa Vietnam War, nakita nila sa sa iba-ibang war nilang pinasok. Talo US eh, ever since mula Vietnam, wala naman silang napanalunan ng gyere. Talo eh. Yung sa Iraq, Iraq, 'no? nag invade sila, kaya nila 'yung ganoon, yung matutulin, shock and awe. Okay? Pero yung doktrina shock and awe, sayang. Sila 'yung nag invento eh. Sila 'yung nag invento ng shock and awe yung isang ganun tak tapos tapos eh yung doon mo makita yung nanonotay sa TV precision guided na mga munitions no mga bomba kita mo microser e, boom butas yung building okay giba yung bomb building may dalawang aircraft carrier group as i said dito sa mga previous blogs may dalawang aircraft carrier group pero wala namang silbi pa pajab jab lang ang pajab jab ang forma ng Amerika is because of the leadership. So from now hanggang sa US elections dalawa pwedeng mangyari. Uh, tingin ko either na mareelect nga si Biden, uy paano mareelect 'yon? It's because merong makialam sa automation, no, sa eleksyon nila, may makialam. Ah uh, sana wala sana naman wag makialam yung China. Kasi may mga allegations na nakialaman China eh. And even sa ibang countries, nakikialaman China. Even dito sa atin eh, sinasabi, nakialaman China So may mga, isipin nyo na lang na kung what is the best interest of China. May elect si Biden or matanggal siya, may elect na ang maganda ngayon na showing si, si Trump kung matanggal man si Trump along the way, nandiyan pa si DeSantis, nandiyan pa yung isa, yung babae, si Haley. Si Haley, Nikki Haley. Parehong okay naman, ang parehong palaban. No? So, you can just imagine, it is not to their best interest, even the Middle East, even all these sa uh, Arab countries, everyone, pati Russia, yung Sputnik gang na sinasabi ko, it is not to their best interest na manalo ang isang US President who can use power, military power, nuclear power, and not just in words, project it. Nandiyan na, ayaw mong gamitin because takot na takot ka mag-escalate. So ngayon, ang nangyayari kay Biden, natatakot siya mag-escalate because may effect sa kanya sa homeland, mawala yung mga boto niya. Kita niyo na, pagka napasok ka ng politika, palpak na. Okay. So, yung sa atin, ganun din ang mangyayari. No? Useless yung mga military equipment, useless lahat yung modernization na yan. If we will not engage, that's the problem. If we will not engage or if we are already afraid to engage. I believe in the armed forces and the Coast Guard. Pero may comment ako mamaya. I believe in the armed forces and the Coast Guard, our capabilities. Lumalaban niya tayo yung pinanggalingan natin na, na army. No? Army ako. Yung pinanggalingan natin noon, sila Bonifacio. Itak nga, bolo, revolver, masibat. Papatay sila ng Kastila, pero populutin yung baril ng Kastila, nagkaroon ng baril. Pero sa warper ngayon, uh, eh, Ganon pa rin sana eh. Mano-mano eh. Kita niyo yung galing na equipment ng ng Ukraine. Kasi pinagsama equipment ng NATO forces, NATO allies, at saka US. Bigay sila ng bigay. Deliver ng deliver. Proxyware eh. Bigay ng bigay. Gamit ng gamit ng Ukraine. Pati yung Russia, ganon din. Meron din siya. Galing naman sa uh, China, Korea, Iran, uh, and elsewhere. Tapos nun yung mga stockpile pa niya, ginagamit na niya kahit luma. Can you just imagine yung, yung, wala pa rin, hindi pa rin matapos. So, doon kayo babagsak pa rin sa honest to goodness old passion, ano, duel ng wild wild west. Mano a mano. Kaya, kaya nga sinasabi ko lagi, eh, ang Defense Department, Aba, eh, meron, kung meron tayong anywhere between 25 million to 40 million, yung, 40, yung ika 40, 39, and 40, and 48 million, yung 41st million, 42nd million, panay may, panay may, ano na yan, yung trigger finger. Uy, ako hindi pa naman, ano, nagagalaw ko pa. Uh, mga ganun pa. <laughs> Masama yung ng matigas, matigas na ayaw na eh pagka senior yata doon na pupunta yung yung pagka pagka hard no wala uh, pagka tum, yan yung matigas eh no joke joke pero pagka may rayo man na masakit na talaga mayarap na minsan ako pagka gising ko matitigas to matigas so kaya kailangan kong exercise pero yung 25 million na mga military age hanggang 30s, in their 30s or early 40s, mga iba 18, 19, 20, din na uh, nasa bentehan sila. 'Yun ang maganda sana, maliliksi. Tapos sana hindi yung hindi yung ang utak e i-engage e mo yung kalaban. Nasabi ko nga, kaya meron akong blog about sniper. If you're able to make uh, 1 million snipers, na papa pagkayo umupak ng tig tig 20 na lang kamong 20 eh magkano ba ilan ba yung dala niyang bala one basic load o ipasok niya yung 20 20 sa 1 million din naka 20 million ka na o din nagtawag na yung kalaban sino ba ang kalaban kung kunyari China in invade tayo magtatawag na yan ng reserve o eh, iba yung reserve o, di ba kaya nga kung tiga no 100 20, ay 200 million na. O, di, malaki laki, magkaubusan talaga. Pero may harapan sila. Because sa, sa warfare, mga kabrigada, it's the willingness to fight ang binebreak mo. Now, there's a hairline. Yung sinasabi ko dati na pagka pumatay ka ng isang NPA, pwedeng madagdagan ng sampo. Mapatay ka na isang ano, Muslim, brother natin na Kunyari, MILF, MNLF, o kaya uh, Abu Sayyaf. Pagka namatay isa, papalitan. Kasi nagraran yung emotions. Kaya kita nyo yung ginawa nung, na uh, kaya nagkakaroon ng problema yung Israel, kasi pagka, uh, nagsimula sa ano eh doon sa Hamas no October 7 pagka banat nila syempre 14 yung yung terror na kinreate noon yung grabe eh. yung atrocities talaga eh ano inhuman eh demonic eh no parang mga possess yung mga ng demonyo yung mga ano na yun eh mga tao eh so gumante kaagad ang ano out of out of ano eh out of revenge no yung ganun ang mood kaya bomba sila Doon yung ano eh uh, kaya may mga namamatay nagsimula and then nag, nag nag, nag slowly nag build up yung hate against the Jews eh dati na meron eh. Kaya kita nyo ngayon, hati yung mundo. Eh, ang advice ko sa inyo, huwag kayong sasali sa mga ganyan, huwag kayong magpapadala. Mahalaga alam nyo yung mga mangyayari. No? So, on, on an individual on an individual ano, uh, plane, kaya sila nangyayari, panoorin nyo lang, basta alam nyo ano yung nangyayari, discernin nyo, tamat mali, alam nyo yung biblical prophecy, basahin niyo na ngayon yung prophecy, Basahin yung buong Biblia in your own spare time. Meron naman kayo cellphone. May scroll down nyo. One chapter after the other. Kung di kayang gawin nyo, patalong-talong kayo. And then, ask kayo ng question, may sasagot naman sa Google. Yan ang ginagawa ko eh. So, matatakot ka ba? Di ka dapat matakot because sa... Basta i mo si God, hindi ka ma mayayari. No? Ay uh, I, trust me, uh, nasubukan ko na eh. vlog uh, number one. Oh, sa mga bago, <laughs> like, share, subscribe. <laughs> subscribe. Thank you for subscribing. Uh, Doon sa mga bagong subscribe, um, panoorin nyo video one. Ngayon, is, i, ano ko yung video number one. Ito sa fencing accident sa PMA saksak ako dito, tumagos yung spada, nabali, nabali. Umano dito, tumama, sinangga ako, pagtama dyan, palusob ako, pumitik akong ganon. Pagpitik akong ganon, itong point na to, nabali, nabali yung ano. Eh, tapos, nung pagpitik niya, dumiretso dun sa mask ko, pag ganon ako. Pagka, pagka antras kong ganyan, pag recover ko, naka, nandiyan na yung spada, gumaganon. Muga. Tapos sabi ko doon sa mista ko, si the late Lieutenant Alpabeto, bunutin mo bok, binarbik yung mong, walang yaka. P.I. Sabi ko, P.I. Binarbik yung ako bok. <laughs> binarbik yung mo binar ako yung <laughs> pa lang kami naman, graduating. Tapos bunutin mo, hinawakan niya na nanginginig siyang ganun eh. No? So, ayoko ko, masakit, masakit. Tung kinakapa ko dito, sabi ko, B.I. <laughs> tumagos! Apaka <laughs> yung bakal eh. Dito, sa likod ko. Tumagos doon sa, sa mask. Hindi ko matanggal. Kasi nakatagos doon sa likod. Yung, yung, yung hook ba? Kasi naka, eti ulo mo eh. May ganun eh. Naka ano. Sabi ko, tanggalin mo, tanggalin mo. <laughs> das, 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 ang nagrarando sa isip ko, Walang chat. Buhay pa ako ha. <laughs> Buhay pa ako. <laughs> na barbecue na nga ako. Tuog na tuog eh. Okay. So, pakinggan niyo yung video na yun. Mga ah, katawa. Ah, to summarize. Inano ko siya. Sabi ko. nagpray ako eh. Na kunwari. Lord. Kamay ko. Kamay mo ang kamay ko. Hahawakan ah, ko yung sugat ko. Magkabila. Pagkatapos ko magdasal. And I will trust you that you will heal me. Yun yung sabi ko. Nang testimonial yun, ha? Testimonial. Kaya nga, may mga nangyayari, nangyayari sa buhay na hindi nyo man lang, ano, da dapat itestify it din nyo rin yung mga na-experience niya So, ako nga, hawi ha ako ng hawi ng book na irita ko. sombrero. Ah, uh, nakakaano na eh. Kaya nga pakinggan niyo. So yung mga bago, ah, uh, share niyo para makita niyo may makapulutan kayo. Sa Bible may makikita kayo mga miracle na nangyayari noon. Yung example, yung kay Daniel, yung meron siya mga pamangkin niya eh. Kahit hindi niyo na, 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 tatandaan yung detalye o word for word, basta yung general sense. Sipin mo, yung tatlo yata yun na, na mga binigyan ng pangalan ni Nebuchadnezzar, Babylonian Empire, no? Kasi yung Israel nasakop eh. Ah, uh, tap after the no na nasakop na sila. And then uh, after nung sila may empire, yung mga Jews, no, may kingdom pag uh, ginawa nila David and then Solomon and then Etali mga sumunod, yung mga kings, no? Tapos noon, dumating yung Babylonian Empire and then the Persian Empire and then the Greek Greek Empire and then the Roman Empire okay so uh, yung sa Babylonian Empire si Nebuchadnezzar oh, uh, sa statwa tapos nun uh, out of gold gusto niya lahat magbabaw oh, parang gano'n oh, baw wow. uh, yung siya yung God kuno hindi nagbaw yung tatlong. Sabi nag-decrease eh. Pagka hindi mag, ka magbaw, to the furnace. O, hindi yun, pinasunog. Nasa Bible yun eh. Kaya grabe yun eh. So, doon mo makikita eh. Pagka binabantayan ng kanay God, walang mapap. Hindi, hindi ka maano eh. Yung isa kong vlog na about NPA, at ako and then yung tatlo ko dalawa ko pang sundalo dalawang kasama apat kami bale nag uh, rush up kami kasi alanganin yung pwesto namin nung nakita ko bin, bin, ginanong ko pinutukan ko ganyan di pumutok yung baril ko so ginanong ko kagad ah linchak, nakaipit yung bala hindi nag eject tapos nakita kong ganon uupakan ako sigaw ako time first binaril ako pero hindi rin pamutok yung bala. Nagkamot pa ba yung gago. <laughs> Nag Nagkamot pa eh. Yun. Tinig na yung bala ngayon. Tapos tamang tama dito sa peripheral vision ko. Dumadating si Corporal Abat. No? Corporal. Sergeant Abat yun. Nademot ah, lang. Corporal Abat. Na Sergeant Abat na ako. Oh, sige. Ranger yun. Dala nun. M14 eh. Sabi ko. Pakan mo. Pakan mo. Ah, walang yan. Uh, Binaril din. Hindi pumutok yung baril niya. Dumating yung yung ita na CHDF. Hindi rin pumutok yung baril niya. Carbine. Hindi rin pumutok. Hapag <laughs> kami. <laughs> so, sinipa ko yung baril ko. Pack. Bago ko sinipa yung baril ko, sigaw ako, 203, 203. May nakakabit na 203, sabi ng ita. Sir, ayan, 203. And then, ano, ah... Uh, nagano ako ng apat, nagpakawala akong apat. Plok, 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 plok. Nakuha ko nga, ewan ko, ganun, ganun sa takot siguro. Naka, sandali lang, mga apat na segundo siguro yun. Ang tulin eh. May kagat na akong isa, kinagat ko yung bala. Malaki yung bala nun eh. Ah, ganun. ah blowjob, no? Excuse me. Excuse me. Ah, uh, ah, uh, parang ganon. tapos nun. Ah, uh, may hawak ako dito, may nakakabit na isa, tapos binuksan ko yung isa dito, na bandolier. Ah, pak, ano, pak, Plok, plok, Fernando po Jr. And then, dapa, nararamdaman yung bala. Wing, wing, mga ganon. No? Nararamdaman mo. Tapos nun, meron din bala dito galing sa likod. <laughs> Kasi wala kami sa line eh. Hindi kami nakalinya. Tumtayo, ang tao, Pag tayo ko eh, may, may bumabarin sa likod. Isang sundalong, pakakalimutan. Sorry, nakalimutan ko na ba yung pangalan mo? Uh, senior eh, senior moment. Pero may bumabaril din sa akin. Kaya nga na nagiinuman na kami eh. Sir, hindi mo naramdaman yung monti ka ng taman Tumayo ka bigla kasi sir. Oo oh, nga eh. O oh, sabi ko, oh, nga eh. Kung nagkaganon, parang iba yung direksyon ng bala galing sa likod. Buti hindi ako na, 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 natamaan. Uh, ah, in the heat of battle eh. It thinks shit sometimes happen. Ano? No? Magkaganon. Anyway, rush up kami panoorin kung ano nangyayari doon sa vlog na yun. Anyway, so yung mga bago, at least you review the playlist. May playlist naman eh. Uh, so, okay. Dudes, Tierra. Hello and good day to you, sir. We, I've just learned about your blog. Oi, buti naman. Thank you. Sa muna laman. A few days ago and now I'm addicted and totally engrossed watching them on a daily basis. Thank you, dudes. Tierra. Okay. By the way, sir, I'm an alumnus of PMMA, Philippine Merchant Marine Academy, original class of 1985. Uy, magkasabayan tayo, no? Dalawang ligo lamang, lamang ko sa'yo. But, graduated 1987. Oo, oh, tatlong ligo. Port Bonifacio, Makati. Because I have more than two years cadetship on board. Ah, okay. Nakakasama pala, no? Ah... Uh, on board foreign going merchant vessel. Uh, the usual one year cadetship training. Uh, ano? Uh, hindi ko na kuha. Presently, I'm a master mariner. Master mariner or ship captain. Wow. Master on a foreign going container ship. Oh, ingat lagi ha. Ah. Ingat. Yung ruta nyo. Uh, may magulo kasi ngayon eh. Ah, uh, ka banda sa may ano 'yon, Cape XX sa Africa, may mga pirata. Pag dito ka sa itaas, may incheck. Pag dito ka naman sa mga ay mo pa basta ingat lalagay Huwag ka kapitan ka naman. Ah, pwedeng hiramin yung barko mo. Lagyan natin ng ano, ng ng TNT o kaya C4. <laughs> Mag-surprise -supply, supply tayo. <laughs> <laughs> Joke. Uh, okay, so um, I'm on my three months vacation or furlough uh, at the moment. Okay, I found your blogs, anecdotes while you were a cadet at PMA very interesting, educational and humorous as well. And since I'm also an alumnus of an academy, I found it seemingly the same or related by way of everyday life while a cadet for me, or as a midshipman. Ah uh -huh. the only difference is that the PMA is purely military institution by nature, whereas the PMMA is not. Always, the cadets and midshipmen are state scholars funded by the taxpayers' money. Alam mo ba yung PMMA? May mga kamang anak din ako pumasok yung mga pinsan. No? Alam yung PMMA, second option lagi eh. Uh, wala pa yung ma-up noon, wala pa yung ma-up. Yung sa bataan yung Philippine Merchant Marine, tinatalo nga yung PMA niyan. Alam na, niya, nung sinimulan niyang PMMA, panay mga PMA graduate ang naging initial batch of tactical officers. Okay? Kaya ganyan yung style dyan sa PMMA. Parang PMA. ah uh, may hazing din. <laughs> <laughs> Nakatikim sa, ng hazing <laughs> 1980s, 1985, 87. Nakatigim to ng gulpe, sigurado, si Dudes. No? di ba? Uh, masahol din ng hazing sa PMMA at the time. Oh, okay, kasi yung mga 70s na mga tako, o or mga 60s, 50s, 60s na mga tako, eh uh, mga ano yan eh, mga remnants kasi ng mga panahon ng Hapon eh, no? Uh, well, furthermore, when I was younger, my goal and dream was to enter PMA. But somewhat along the way, I entered instead the PMMA. Ay, maganda. Kasi ang taas ng sweldo ng kapitan, ha? Ah. oh, di ba? However, I don't have any regrets or remorse. Tama. Okay lang. Magandang ano, buhay ng kapitan ng barko. I don't have any regrets or remorse for whatever I am now. I owe it to my alma mater. Just like you do or any individual who became a product of an institution. Yes. In my hometown, Basta wala kang ano, wala kang niloko, wala kang tinarantado, wala kang binastos, wala kang uh, ano ba tawag doon? Kinaya, no? Okay yun, sa tamang lugar. Okay. Sa Quezon Province, there are numerous graduates of both PMA, correct, and PMMA as well as the PNPA. We don't compete each other for the main reason that all of us have become successful or what are we are now and because of our respective alma mater. And likewise, thanks to the taxpayers who made it possible. Correct? Ang tinuro sa iyo, yung kumaradery, di ba? Yung leadership, disiplina, bang klase, yung resilience, di ba? Kasi so isipin mo, gulpin ka na isang taon. <laughs> Tapos kung ano pinapakain sa pinapakain sa'yo. <laughs> mga unbelievable na mga ano eh. Baka, baka yung papasok ngayon, matakot. Hindi, wala na ngayon ng ano eh. Hindi na, hindi na ganun eh. Madali na ngayon eh. Kasi ang concentration ngayon dito. Sa utak. Doon ang concentration. Saka values, no? Doon ang concentration. Hopefully, they do it right. I hope one day, God willing, we will be able to meet. Have a cup of coffee, yes. Donuts and have a small chit-chat as comrade in arms. Please continue doing your blog, sir. God bless and stay safe and healthy. Brace up ako. Cheers. Thank you, sir. Sincerely yours, Captain Menandro Itiera. Uh, Master sila, MM, no? Master in uh, Marine. Aha. Uh -huh. PMA, PMMA class, 1987. Okay, ano? So, mga 60 plus, senior na rin to. Nilarayo mo ka so, hinahinay lang. O, yung puso. Yun ang trader yun eh. Puso, no? ingatan yung puso. Uh, sa Para malayong bara, no? Sa luyot. Uh, gulay. Araw-araw gulay, no? Uh, hinahinay sa karne. And then, more of uh, isda. Ako, na na ako eh. Kaya, veterano na ako sa atake. So far, okay naman. Uh, thank you, Lord. Ayun, in-invoke ko rin si God. Ah, panoorin niyo yung video. Yung atake ko sa puso na sinabi ko na naman yung kamay. Kasi eh, may experience ako eh. Yung, uh, yung une, yung nasaksak ako, di ba? Yung ginanyan ko, ba? Sabi ng doktor, after 3 days, din discharge na ako sa hospital sa Baguio General Hospital. Sabi sa akin, sa tanda ko na nito sa profession ko, ilang taon na ako. 60 years old na yata siya noon, eh, o 50, ganon. Ah, Pagka-graduate niya sa medical school, diretso na siya doon ng ano eh, pa-practice. So, never siya nakakita ng ganon, Na, hindi, yung bakal na diretso ganyan, diretso yung bakal, tumagos dito, <laughs> lumabas dito sa batok. Sa batok, gitnang gitna. Kaya yung mga nakaka-meet ko, hawakan yon dito. Pinapahawakan ko naman. Sila Alvin, sila Philip, sila Ray, uh, lahat ng nakamit ako, sila attorney. Uh. so, kung sino man yung gusto mag makipag-meet up, pati yung mga Hezbollah, <laughs> Hezbollah, <laughs> mga ano tag dito. yung mga <laughs> yung taga <Tagagasa. laughs> Palestinian, <laughs> makipag-meet up kayo trus muna tayo, trus, no? Usapang ano, kape-kape. Uh, sabihin nyo lang sa akin, bigyan nyo ako one day notice, mag-ano lang kayo sa FB page. FB page. Uh, Dado G. Enrique. Uh, Dado G. Enrique. Napin nyo doon, nandun yung naka-ano ko, naka-beray, tsaka yung asawa ko. Yun yung profile pic. Uh, tapos mag-message lang kayo na you'll be in Baguio. yun. sabihin nyo lang, okay may mahiya. So, that, pag hindi ako nakipag-respond, i-miss call nyo ako. Para, ano. Kasi misa, hindi ko tinitignan yung ano eh. Hindi ako nakaka, hindi na ako masyado ano, nag, uh, sa, sa mga ganyan na cellphone ano. Ah, thank you for the comment ah No. Dudes, Tierra. Captain Menandro. E, Tierra. Menandro oh. Okay ah, yeah. thank you PMMA Class 1987 Maraming salamat sa iyo Ike Lanila, mahabang buhay po Thank you Ike Lanila Ah, uh, okay na rin ako 62 na ako eh, no? Okay, I don't look like 60 <laughs> Sometimes I feel like uh, 40s, in my 40s, no? Isip 30 pa nga minsan eh uh, Okay lang. Thank you ha. Thank you sa comment. Ah, uh, Leng Valdez, happy and blessed morning. ko, Leng, nakalimutan ko yung hindi <laughs> ko na naipop, na post yung ano natin na yung antag doon. Yung uh, logo, no? Nako, sorry ha. Sorry Leng. Gagawin ko, gagawin ko. Happy and blessed morning, Sardado, at sa mga kabrigadang Pinoy Survivor, God bless all. Aga uh, guys, yung mga ano, mga kabrigada, meron kasing tayong ano, nag uh, yung mga suggestion na magano daw, mag, uh, mag ng logo. So, tinro back ko sa mga kabrigada rin na uh, mag-design and then meron kami ng sampu yata na design. And then uh, ipo ko doon sa community page, no, doon sa dito rin. And then uh, I'll tell you about it pagka na-post ko na. Then mag-score lang kayo, mag-comment kayo dun. ah uh, sipin ko kung paano gagawin. And then pagka run natin yon siguro hanggang next year na siguro yon And then kung ano yung manalo, and, uh, there are uh, 6,000 of you kahit bumoto yung mga 2,000 siguro. Oh, hindi, 3,000 yung bumoto para majority. Okay. Ah, uh, election ba? Yun ang ano. Yung, yun ang mananalo. So, mas shortlist yan. And then, uh, from, the shortlist, siguro, mag-shortlist tayo ng lima. Tapos na uh, sa lima na yan, pili na lang tayo lahat. Kaya yung pipili, hindi ako. Takasot lang ako. <laughs> Thank you, Leng, ha? Alam. Pag comment, comment mo, naalala ko. Thank you. Sorry, ha? Kasalanan ko. Orlando Sabala. Good morning, good morning sir. Always watching your vlogs here in Sydney, Australia. Kamusta mga taga Sydney, Australia. Ayan na naman ako maghahawi na. masusubukan ko na ito para hindi ako maghahawi. No, maghahawi ako maghahawi. Ayan na, iriti. Okay. From Sydney, Australia. So na kakaawa ang natalaga ang Pilipinas sa nangyayari diyan sa West Philippine Sea. Bakit? <laughs> Kasi nakakaya. Eh. Okay. Sa at nagkaka nakakagalit ang nasa pamunuan ng military o government official. Alam ko na may mga tali ang kamay nila. Yes, tingin ko rin eh. Mas kilala ko yung mga nakaupo eh. O, oh, kahit pa paano hindi kami nag-abot sa academy, kahit hindi kami nag-abot, eh, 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 si Comet Browner, eh, wala sa vocabulary, sa vocabulary dyan yung retreat, eh, <laughs> wala sa, wala, hindi, matapag yung tao na yan, eh, matapag eh, pati yung mga, ano ngayon, yung mga general yan, yan. Yeah, sila tariela, matapag yan, eh, uh, buti nga eh, nag eh, hindi lang utak pulbura eh, yun yung ano. Uh, tapos yung mga ibang commander. Uh, I'm happy na yung ang armed forces natin, eh, ano pa rin. Uh, kita mo naman sa forme, no? Uh, tingin ko politika eh, politika talaga ang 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 gumugulo. Ah, maluwag ah. Ah, kasi nagpagupit ako. Okay. O oh, yan. Mukha akong syano. Okay. So, uh, yan. Uh, basahin ko pa. Alam ko na may mga tali ang kamay nila. Wala ba kahit isang may mag-aklas at mamumuno na sampulan na yan? Court martial man o ang maging parusa, ipakita natin na tayo, Pilipino, lalaban at hindi duwag. Good day, all Kapinoy Survivor. Kung papalag tayo, isa lang talaga, Orlando, kung papalag tayo, ang isa sa hinihintay kong sign, eh, yung, yung mga reservist natin, eh, tinuruan, o lumalaki na. Meron na tayong mga... Mga 1 million eh, no? Yung sabi ko sa huli, 1 million plus. 1 million reservists. If the armed forces or the defense department starts start uh, to train and or, or, organize muna and then train and invoke the help as help from the ano you know, armed forces retirees no ang dami nating repair. Sipin mo yung mga class 70s eh, malalakas pa yan eh, no? Si nila hunasan, no? Blackson na, PNP naman si Lacson. Uh, pero nag sa PCINP. Veterano rin yan ng gere. Actually, lahat naman eh. Ah, ang dami Maraming magagaling. Ayan na naman ako. Pati yung mga 1980s, ang dami. 1980s, mga, pati yung mga 90s. Yung, hindi, hindi pa nare-retire mga 90s. Active pa ngayon eh. 89 pa lang yung ano ngayon eh. Lead, ang ano tag dito. 89 pa lang yung ruling class eh. Sila Browner, no? Hanggang by next year, 90s na yan. 90s, et, et cetera, et cetera. May 3 years si Browner. So, sayang eh. Tapos, ah, mm -hmm. uh, Iba yung, eh maganda nga eh, kunyari yung gusto mo umalis sa serbisyo ngayon, kung ikaw eh 3 star, pasok ka, 4 star na reserve. Pero head ka ng ano, ng, ng, pwede naman yun eh. Eh kung ako 3 star ngayon, tapos nun gagawin mo akong 4 star na reserve. Okay na sa akin yun. 4 star na reserve ka, pero meron akong, ah, uh, reserve core na 200,000 o 150,000 ang dami na reservist and then bigyan nyo ako ng listahan i-organize ko yung aking mga tropa tuturuan ko e, wala akong gagawing ibe eh. tapos na na I will use my connections as a four star general o retired na three star general na kuha ko ng mga ano mga donation from the private sector, mga ganun ba, Smart Globe, Ayala, lahat ng kumpanya na yan, uh, kunyari, 1M, 2M, para, para lang may panggastos dun sa sa venue natin, kung anong field, no? kung anong eskwelahan. Tapos, KKB na tayo. Ang mahalaga, yung ano natin, yung may matut matutunan tayo. Kung hindi makakapunta, magano na lang. Tignan na lang yung website ng core, core, ano, second core. Kunyari, sa Cagayan Valley, second core 101. Di ba? One of first. Uh, first core. O kaya two first core. O, parang ganon. Ibig sabihin, sa Cagayan Valley ka, pero ikaw yung unang core. It can be organized, sana eh. Pero, pagka hindi para tayo nagaganon, ah, wala. Hindi tayo pwedeng pumalag sa China. Tingin ko. Okay? Now, ang comment ko, Orlando, ah, uh, resupply mission. No? Resupply mission. Anong ginagawa ng Coast Guard na nagre-resupply o binabadihan yung civilian vessel, civilian, na nagre-resupply doon sa BRP Sierra Madre na isang AEP commissioned uh, World War II ship. May mali. Kaya sana, Defense Department or P. Malakanyang, Malakanyang, resupply mission, wag niyong isipin na nag -e escalate No. Ang tagal na nag-escalate eh. Matagal na tayong ginagago eh. So, ang sa akin, if it was me, ako lang naman, if it was me, pwede nga mali, pero sorry kung ganun na ganun na ko. If it was me, I would insist, I would insist na ang resupply will be performed by the AFP. Primarily, the Navy. The Navy. Okay? Babadihan ko yung kung dalawang Navy ship, kaya na yan. May nakaback up ako somewhere na how many minutes away and then meron akong flyby, meron akong air cover. Uh, yung squadron natin ng fighter. Naka-standby touching distance, supporting distance may, with missiles. Anak ng baka. Navy, Philippine Navy dapat ang nagre-resupply ng Philippine Navy na nandun sa Ayungin Shoal. BRP Sierra Madre, Navy yun, Philippine Navy. So what's the business of giving the job to the Coast Guard, which is a civilian, civilian agency, institution, civilian, na aba, nag-play din, binigay pa sa isang civilian na private operator, yung mga bang, bangka na, yung Kino Water Cannon. To help with it. To help with it. Ano ba yung pumasok, pumasok sa utak ninyo? Style ano yan eh? Style Hamas. <laughs> Using civilian shields para yung yung objective ninyo ma-attain. Ano ginagawa ng Hamas? Naglalagay ng headquarters sa ilalim ng hospital, sa ilalim ng eskwelan, sa ilalim ng whatever. Doon sila nagpapayar ng misa, sa ilalim. Hindi makabanat ngayon. Di ba duwag? Ano tawag sa Hamas? Coward! Di ba? O, isipin nyo yung armed natin. Parang coward tayo. Papayag kayo, armed forces. Navy ang if it was me. Ang sabihan ko yung Navy, Philippine Navy, o ikaw, kahit ikaw, three star ka, ne, ikaw ang naval commander, mas maganda kasama ka sa resupply. Sasamahan kita. Kung ako yung ano. <laughs> okay, yung Westcom. Pumunta ka dyan. Tingnan natin. Para wala nang chain of command. Nandun eh. Nandun na. So from you, diretso sa akin, I'll give you I'll give you all the leeway to decide what will what you can do. Hangga saan ang parameters ng pwede mong gawin. Pero alam naman natin, kung veterano tayong lahat, eh call mo kung ikaw ang nagko-command. Call mo yun. So, Navy ship dapat ang mag-resupply sa susunod sa susunod. Kasi nakikita natin palawa, pasama ng pasamayan dati coast guard lang nilang humaharang. Dati nga hindi humaharang eh. Bumaba, gumaganyan lang, nagpa lang. And then, sinubukan dangerous maneuver. nagalit tayo, protesta lang tayo. nakita nila. Kita mo, sir? Oh, kita mo? Protesta lang sila. Lagi. <laughs> Sige, escalate tayong konti ni laser na tayo ni laser O, oh, protesta na naman tayo tapos nun minoter kanon ah protesta na naman eh we owe it to ourselves if we want respect from the Chinese kung hindi tayo natin re-respetuhin yung sarili natin hindi hindi tayo re-respetuhin ng mga inject kaya advice. Advice ko sa sa Defense Department, Secretary Gibo. Advice ko sa Malacanang. Simple lang. Taimik lang kayo. Pero sa next resupply mission, Philippine Navy ang mag-resupply. <clears throat> Armed to the teeth with the Philippine Air Force standing by. Oh, para ka nagpoprovoke. Ano? Ah, hindi, hindi ako nagpo-provoke. Kasi mali yung iuumang ko yung Coast Guard. Civilian yun eh. Civilian in nature. The forces 2 of the Philippines. Natatandaan nyo mga guys yung, yung mga nag-abot-abot kami. Ito si ano, nagkaabot-abot kami niyan. Si, si Captain. Number barko. Uh, si Dudes, no? Nag-abot kami to. Uh, Captain Menandro, no? Kiera. Uh, 1987 eh. So, inabutan niya yung 1986, yung February Revolution. Natatandaan mo, dudes, yung ano, at saka yung mga iba nakikinig dito. Natatandaan niya yung February Revolution? Parang Hamas style. <laughs> yung Hamas natuto kay Ramos. <laughs> Tsaka kay, kay JPE. Kalahon na saan. Bakit? Nag-kudeta. Nag Tapos failed ko, aborted ko, bago retreat. Saan nag-retreat? Camp Aguinaldo. In order ni Marcos, hulihin lahat yan. <laughs> ano ginawa nila? Nagtawag na sila ng mga sibilyan. Kung ano-ano sinabi na nadula si JP, sinabi niya, kami na ni... na naniniwala na ang nanalo sa si eleksyon, eh, may eleksyon kasi noon eh, ay si Cory Aquino. <laughs> Oops, nabigla. <laughs> ang purpose ng kudeta na yon eh palitan si ni si ano si FM. Palitan si Apo Lagay. Eh, wala silang pakialam kay Cory kasi si Cory kan nuisance. Eh. Wala, anong gagawin nun pa, para i si Philip? It was going to be ruled by JPE. <laughs> ang, ang, ang means to the end is si Honasan. Siya yung ano eh, senior um, assistant, military assistant ni Defense Secretary at that time, Minister Enrile. Si Ramos, saling pusa. Pinake yung arrest order niya ni, ni Honasan. Tingnan niyo yung vlog, no? yung <laughs> yung pagkakalam ko, yung, yung, kwento sa amin ni Honasan. O de, tapos nun eh, ano? <laughs> Uh, tinawag lahat ng lahat ng pare. Ayun ta, si Cardinal Sin, o oh, protektahan ang mga sundalo na. Saka nakakita. Baliktad, imbis na yung armed forces ang nagpo-protekta, ang mga sundalo nagpo-protekta sa civilian. Ito, yung civilian ang nagpro-protekta sa mga sundalo. February Revolution 1986, sinabutan natin yan sa mga nakakatanda. Uy, 2023, ulit na naman. <laughs> 2023, yung, yung Hamas, pinaprotektahan ng civilian? <laughs> ano ba yan? <laughs> Doktrina, doktrin, no? Doktrin. Tapos, 2020, 2023, resupply. <laughs> West Philippine Sea, Armed Forces of the Philippines, <laughs> Philippine Coast Guard, ang gumagawa. Philippine Coast Guard na alanganin din, inuto sa isang, sa isang civilian na na barko bangka barko barko ba tawag doon alanganging barko eh malite eh. <laughs> alanganging bangka hindi naman din Di motor eh so ay nako. something wrong mga mga kabalyero something wrong wag na wag niyo isipin yung escalation ang isipin niyo yung tama nun tayo sa tama basta Basta uh, ano edaan nyo. Doon tayo sa tama. Pag nyo muna isipin yung escalation. Because the moment na isipin yung escalation, para na kayong si Joe Biden. Na iniisip mag-escalate. Meron kang dalawang aircraft carrier group, strike group. Meron kang nuclear powered sub dyan sa, sa Mediterranean. Meron kang mga squadron, apat na squadron ng, ano, ng FF na yan. Isang ang, isang ang ano eh, B1 bomber eh. <laughs> tapos tapos yung gera na yan. Isa lang. Sino ba yung nagpapapit ng lahat na to? Pati yung mga strike sa US, sa London, sa Australia, sa Europe. Ngayon, meron ng Germany, no? Sino nag-ano dyan? Sino yung puppeteer? Sabi ko nga, di ba, last vlog. Iran. Nasaan yung Iran? Tapos nagtitreten siya. Isa pa itong Turkey. Isa pa yan. Sa akin, pagkaya sinampulan ng US of A. Isa lang Isa lang sample isa bang isang wagam <laughs> hindi yung hindi yung pitik-pitik na ganoon eh. hindi yung talagang solid punch solid punch style mak style pakyaw nakakaliwain mo na hindi yung jab-jab lang kay walang mangyari matatambahan ka US matatambahan ka pero pagka inupakan mo yan ng one time one time oh and then sabi mo sino pa angal dito sino pa tapos ang buto-buto Israel tapusin mo na yan hindi yung Magsalita lang yung mga tao, nagrally yung mga tao, biglang, Israel, peace talks na. <laughs> back, back to zero tayo ngayon, eh, pagkaganyan. Eh. Wala, wala mangyayari pagkaganon. No, armed forces, huwag mo munang isipin yung, yung escalation because escalation goes both ways. Left and right. Person A, person B. Minister A, minister B. Arm forces A, arm forces B, Coast Guard A, Coast Guard B, President A, President B. No matter how careful you are, mista, no matter how careful you are, the escalation clause, ito ayaw, matatalo ka, matatalo tayo. So kalimutan yun naman yung escalation. Isipin yun. Ano ba yung properly? Ano ba yung tama? Barko natin yun, nandun pa yun no 1999. Buti na lang naisip nila Estrada na orly mercado ilagayan sa mga generals natin ilagayan doon. O nandiyan na. Next nyong gawin dapat sa susunod na resupply, Philippine Navy. Yung Coast Guard hindi nila kaya. Sorry mga guys sa Coast Guard. Civilian in nature kayo eh. Hindi naman kayo lalaban eh. Poporma kayo, yes. May mga rangko kayo, may mga barko kayo. Procure pa tayo. We are doing it wrong. We doing it wrong. Hindi eh, nyo naman kayo mismo magre-reserve kayo iutos nyo sa ano pa eh. Hindi nga makapasok doon yung mga barko eh. Kaya yung depth ba, yung yung fathom na na authorized. Well, akin, I'll do it na magpagawa ako doon al, ng isang magpagawa ako ng isang landing pad doon levelin na lang ninyo. Kung katabing ng barkong ganyan, pagawakan landing pad na level doon. Hindi naman lalanding helicopter. Sling load, sling load op operation, marami tayong pathfinder sa armed forces. Army, maraming pathfinder. Gamitin nyo yung training, sling load nyo, helicopter, pagdating dito, ilalapag na ganyan doon sa landing pad, and then bitaw. Ayun na, tapos ang re resupply. Walang habulan. Ano, habuli siya ng jet, dangerous maneuver, subukan mo. Pero military aircraft yun. Di ba? Military aircraft. It can be, mabangga nyo, bumagsak yun, nyari kayo. Imbok, imbok ang ano, ang uh, mutual defense. Takot lang ng China. You see? Ginawa mo yung tama. Armed forces, whether you go by sea or you go by air, it has to be you, armed forces. Pero, kung ang tumatali sa kamay ng armed forces is yung mga civilian counterpart ninyo, yung Malacanang, you tell them, shit, go to hell, sir, mga walang niya kayo. sir, mali kayo, sana mag-gun, God damn no, sana mag -gun. ano, masyado na kayo? pati kayo na eh, mali, hindi dapat ganon, dapat, ang style diyan, armed forces ang mag-resupply, Navy, you do it by by sea or by air. Ako, ang preference ko para tapos kagad ang buto-buto, by air. By air. Oh, eh, wala akong wala tayong cargo na ganon, heavy duty. Hiram ko sa Amerikano. Pinturahan ko yan ng ano, ng camouflage ng Pilipina Air Force. Lagyan ko ng plug ng Pilipina, ng Pilipinas, tapos naka smile nakasmile pa, may smiley, tapos love the Philippines. <laughs> Ano pa nga nakabelat na, na, ano na emoji, nakabelat. Mm, ah, ganon uh, ganoon siya. Nakabelat. Love the Philippines. <laughs> Visit West Philippine Sea. Alam mo 'yan, ano, 'di ba? Pang-asar eh. Ano, magpapera mang US. Eh, ko ano-ano nga pinapasa nila sa Israel at saka sa sa ano, sa Ukraine. Ano pa isang cargo na na Osprey, 'di ba? na kaya mag-sling load operation. Walang kahirap-hirap. But there's got to be a contingency. Ang sa akin, armed forces ang mag-resupply. Goodbye Coast Guard. Goodbye. Mag-resupply ang armed forces. And then, pa-konti-konti armed forces tataboy na yung mga Chinese vessels. I don't care kung Coast Guard ka. I don't care kung militia siya. Wala. Tatabi, tataboyin na yan. Kung ayaw niyo huli kayo, Coast Guard, doon kayo papasok. Hulihin niyo. Blatter niyo, PNP, blatter, ganyan-ganyan, sabay deport sa immigration. Huwag kayong matakot. Because atin naman yung exclusive economic zone. Secure the area and then coordinate with DNR. DNR, hukay na kayo. Oil and gas, extract na kayo. Gano'ng katulin 'yon? Gaano ay Eh dapat 'ung panati sinimulan, pero extract na kayo. arm forces recover Scarborough. Bok. Recover Scarborough, dati sa statement. Ano gagirahin niyo kami? Magigirahan tayo. So, resupply should be done by the arm forces, Philippine Navy na naka-standby 'yung Air Force hovering somewhere, may communications kayo, testing niyo. In you have a whole month to prepare for that. Sayang lang yung mga trainings ninyo na ginagawa. Mga kung, mga interoperability ek ek pa kayo sa ano eh wala walang mangyari wala pa reforme eh. pero in the final test dun sa actual na situation uwi tayo napili <laughs> napaligiran ka ng Chinese militia uwi ang coast guard When you are expecting to do things properly and then you continuously employ the coast guard and the results are the same in the end we always file for diplomatic protest the Chinese will be emboldened sincerely Tayo rin na may kasalanan sa mga nangyayari na yan Tayo rin na may kasalanan na sa nangyayari na yan Kaya dapat tigilan yon. Armed Forces, tabi ka muna, sa likod ka, Coast Guard. Kung may huhulihin, hindi kayo magpaprocess. Armed Forces, be ready na na magkainitan. Anong gagawin ninyo? Gigit-gitin nyo kami? Putragis kayo? upakan namin kayo? Ganon dapat. Armed Forces yun eh. Ano? Tapos natatakot kayo na yung Chinese ships pupunta, yung military nila pupunta. Well and good. Because we have an MDT. Hindi rin naman natin tatanggalin yung mutual defense treaty. Eh. Be. abe, Dapat very brave kayo. Kaya nga sa akin eh, kung bala kong magganyan ako, abay, oh, sisiguraduhin ko na tinetrain ko na yung armed forces, yung ano, yung ating reservist. Yung organize yun, dali-dali i -dali organize niyan. Kuhanin nyo lahat ng retired. Sa J1, kuhanin nyo lahat na nag-retire. May pumay-pension nga eh. May listahan kayo na nagpe-pension. Ah, wala ako doon. <laughs> Wala ako doon. So, hindi ako kasali dyan. <coughs> Sipin nyo, lahat na po may pensyon. I-organize ninyo so that ilagay nyo kung nasaan sila. Yung preference nila kung saan siya. And then, boom. Lagay nyo. Ibang nga, farmer na lang ngayon eh. O. Oh. Ah. <sighs> Sipin nyo, nandiyan si Balutan. oh, mista ko yun. Si Balutan. Tapang nun. Oh. Si Mandirigma. Oh, sino yung... Ang dami, maraming mga magagaling. Si Marcos, namista ko. Isa pa yun, US Ranger yun. Ang dami. Ang dami. May Padua, Tejares, ang dami. Mamista ko pa, eh. hindi pa pumunta sa upper class. Ang dami rin eh, mga upper class. Ardo, Ardo 81. Oh, grabe yun. Segovia, 80. Oh, Kobales, iti. Ang daming magagaling na mga astig na mga matitino na who can lead men, who can, who can be four-star generals na who didn't make it nung nasa armed forces sila because may, may politike, eh, di ba? They can become four-star generals sa reserve and then they can be called on if need be. They have 100 50,000 men to 200,000 men. A core that can be activated anytime. Mahalaga, prepare. Pero kung iniisip nyo politika na, oh, baka magkudetayan, baka mag... wag nyo nang isipin yun. Baka hindi kayo umabot sa sa ano, sa gulo-gulo. Go biblical ng ano, ano natin, kwentuhan natin, no? Ang pagplano. Tapos, sa... Uh, good evening po. Asawa ko po si... Uh, uncle ni General Canyeso. Uy, sino to? Si Armina Doronila. Armina, kamusta na? Kamusta? Hi. Oo. Oh, uh -huh. ang middle name ng husband ko, Canyeso. So, Kasin po ni General Canyeso, so, yung mama niya. Ang sarap na no, yung connected ka kay General Canyeso. So, a legendary general. We so, hope, sana nga, marami pa tayong ganyan na mga general, eh, no? Ah... Uh, ang, if I have any regrets, ah uh, ang regret ko lang, hindi ako naging Uh, kagaya niya na na, na legend na <laughs> alam mo ba yung yung mga shock and NO awe siya yung nag-imbento noon yung hmm, shock and NO. awe oh eh, bombahin niya yung buong yung buong pata island eh hindi ba pabomba niya eh uh, magaling na tao siya doon pa lang makikita mo na na he understands military doctrine he understands na pagka ma-break mo yung spirit to fight ng kalaban mo, panalo ka. Okay? So, thank you for the comment, ha? Thank you. Maraming salamat. Umbusan naman ang oras ko, sa susunod na lang ulit. Uh, maraming salamat sa inyo. God bless everyone. Happy Tuesday. Tuesday na. God bless everyone. Dasal lang. Bye-bye.